Abang Bade! Wala natin pagkasa Bade! Abang Bade! Gapa Mista! Uwi natin pagkasa Mista! Gapang! Isipin na ka! Wala! May nagpa-hostis ka po katong lupi ba? Lupi! Katingin sila sa lupi! Pare! Huwag ka sa ano? Sa lupi! Pare! Walang kita lupi! Pare! Kapag kayo pare! Pare! Huwag kayo pare! Pare! Kapag sa lupi! Kailangan ka lang! Kailangan ka lang dito pare! Sino ba sila? Hoy! Pare! Kalilig ka sa buhay mo! Pare! Tanda mo lang pare! Pare! Ilig ka sa buhay mo! Hawak ka lang! Hawak ka lang! Ano ka magtuwa? Ano ka magtuwa? Ano ka magtuwa? Gulite! Gulite! Pare! Ano ka magtuwa? Ano ka magtuwa? Dapat pare! Kuya! Pade yung pade paputok mo na. Uy, buang, pero kasama mo na. Dahil kayo sama, no? Jangan bok! Jangan! Aluyag mo yan ako. Magpa-sniper. Magpa-sniper. Gising ka, Bade! Magkasama kayo, Bade! Gising! Ha? Magkatiglop ako! Bukain mo na! Sa lupi ay!